time to trip. We're going to Cadiz. Punta po kami ngayon sa Inis na tatlo kami, apat lang yung tatlo. Naiwan yung isa sa San Michelle ba? Sakay kayo. Ayaw pa ganit. Kung siya to ang ako to sa lugar niya, kaya nakalakat naman siya. Na-delete. Na-delete po yung alis. Na yung isa, hindi po siya pwede lumabas ng PSG dahil nag-expire na yung passport niya. Ano nga ba na? Dito. Wala ka lang sa ano? Mario. Ocean Jet. Ay, Ocean Jet. Ocean Dragon 5. Yeah. La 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 la. Oh, ang kanto ba? Ano kami yun? Manginkamot. Hindi kami dito balo, pero i-try lang namin. Kung maaari ko kabalo man. Ilan naman pala, tangan man, man ilaw na kami nyo. Marami kami siya kalong galing, speak English. No English, no money. No English, no English. Galing, ginagawa nga mo. Ano naman kami, ito na nga mga million. Kakadaw kami kaya ba daw mag-isip sa muling nabunday kung nagkatukat ko kasi iba yung mga kailangan eh. Ay, may nagilagan ka kwarta, hindi mo nakasanayan mag-gamit. Kaya, hindi ka ba kung paano magkagat. Ay, kada nakusang kwarta nila, pero ito ba sa Philippine money, kagagmay, kagag hindi ano. Anong ginapiktura mo dapat kay? Ang presyo sa ano? Vlog! Pasensya na kamo kay daw amo naman subong dili na kami kakuha sang funny nga experience namo. Kadto na kami diya mamutong, di ka kita sang butong yang 20 mil sa Pilipinas pila lang sa ato na 35. Kagudon. Isip unon pa ang ginhatag nila sa akon. Diyos ko din din hostisya sini ginatawag. Wala sila dibinig. Ato pa sa mapuno kalubig, wala pa na ano, ang butong. Namutong pa. Hi, thank you. Hi, gagawin pa sang ilang ha. Hello. Sis, do you have vinegar here? Wow. Yes. Can I have please? Thanks, sir. Ano pagbalik niyo? Hanggang pa sang ilang ano, waitress. Mas ko pa ko yung sila yan. Joke lang. Nagkadto lang kami diya. Nakauna kami sa Pasaya na paborito ni Torco. Ang talong, ang tangkong, ang daong kamuti, wala pa. Wala pa ito. Wala pa ganito tang isda na lang. Naka kami tinulang isda. Ang problema ni karon namon kung paano kami kwarta namon. Wala kami kakaon uri na kami sa kwarta namon. Kaigo ini hindi ka wala wala. Hindi may 1 million pa. No, yat kami milyon. Millions. Pero hindi kami kabalong basta millions ang guwa sini namon karon. Hindi wala sa kasunod ng t-shirt.
Ha? Nagwa ng t-shirt ko. Dahil ko na. Mintos. Thank you. Ang bala ko na ginagawa. Ang buhay ito na po. Ang kamakaw. Ay,